po! Magandang gabi po sa inyong lahat. Gagawa po tayo ngayon ng obento sa mga nagpa-pack lunch, lalong-lalo na sa mga nandito sa Japan. Dagdag kaalaman po ito kung ano ang ilalagay natin sa ating obento. Mura na, masustansya pa, at tipid pa po sa oras sa pagluluto. Kaya samahan na po ako hanggang matapos ang video. Isa pong pakiusap kung kayo po ay bago dito sa aking channel. Please, pa-subscribe na po. Pakiclick po yung bell, yung all na po para lagi kayong updated at notified sa mga bagong video uploads ko. Paki-like and share na rin po ng mga video. At huwag niyo pong kalilimutang mag-iwan ng comment. Baka po meron kayong request or suggestion, nandyan po ang comment section.
susunod ko pong video. Magkita-kita po ulit tayo. Sana po nagustuhan yung aking share sa inyo at sana rin po matry nyo pong gawin. Paalam! Bye!